Hello mga padaba, ngayon po ay isi-share ko sa inyo ang padaba Hototay soup recipe. Kapag mainit na po ang ating kawali, ilagay na po natin ang 1/4 cup your best choice brand cooking oil. Next po natin ang 100 grams garlic finely diced. Next po natin ang 100 grams red onion finely diced. Next po natin ang 250 grams pork liver in bite size. Sauté garlic, onions, and pork liver. Next po natin ang 250 grams shrimp. Sauté garlic, onions, pork liver, and shrimp. Next po natin ang 250 grams squid rings in bite size. Sauté garlic, onions, pork liver, shrimp, and squid rings. Next po natin ang 1 shrimp broth cubes. Next po natin ang 1 tablespoon seasoning granules. Next po natin ang 1 teaspoon black pepper powder. Next po natin ang half cup light soy sauce. Sauté and add 1.5 liter water. Kapag kumukulo na, maaari nang ilagay ang 500 grams carrots and julienne cut. After 5 minutes, maaari nang ilagay ang 500 grams Chinese cabbage. After 5 minutes, maaari na natin ilagay ang 2 eggs. Pagkatapos ilagay, ito ay ating haluin. After 5 minutes, maaari na natin ilagay ang 1/8 cups optional sesame oil. Ayan mga padaba, luto na ang ating padaba Hototay soup recipe. Mga padaba, ready to serve na. Huwag kalimutang manalangin bago kumain.